Bugyas pa lang kami. Tingnan mo yung hangin parts, oh. Yan, oh, rice terraces sa taas, oh. Bugyas. Benguet pa lang ito mga parts. Yung susunod namin na ano, dyan sa unahan lang, Mountain Province na boundary. Ito, malapit na ang Mountain Province mga parts. Itong hotel na to sa taas to ng Pauko, napakataas to parts. Pagka December dito, grabe ang makikita ito mga parts. Check natin to, nakatulan pa ng ilo dito mga parts. December kami pumunta dito 2015. Lamig sobra. Ano mo sa lamig? Hingap ko nga eh, nanginginig na eh. Dito na kami sa Mountain Province, sa Mount Vita Hotel, dito sa Bauco, Mountain Province. Grabe sa lamig, sobra. Bumabagyo pa, nga puno nagpapagaspasan sa lakas ng hangin. Yan ang mga parts of dilim. Yan. Ito mga parts of lakas ng hangin. Signal number 1 lang yan mga parts. Grabe, sobrang lamig dito mga parts. Ginaw kami. Saksi Mayor. Ito eh. Sobra. Donut. Donut. Sarap dito pagka summer. Walang pagbabago ang lamig dito mga parts. Kanin pa pala kanina. Grabe, umuulan minsan ng hilo dito. Natsimpo namin. Mga pang-5 balik ko na ito eh. Dito sa lugar na ito. Noong mga nakaraang taon. Doon kami sa Sagada naman. Ito, napakalamig. Sobra. Arts. Ginawa ko. Kakain na kami. Ito si Mami Aya. Malakas daw ang hangin kagabi. Dito rin sa amin malakas din You pa. need to put this one. And you put this Barako. in her lap. You put this in her lap. Mabuti naka-mission kami kahapon. Pagdating namin wala pa. Pero kagabi bumira ang bagyo. Hindi kami pala makaikot ngayon sa Banawi kasi marami daw landslide. Hindi na lang nakarating kami kahapon ng mga hapon 4 o'clock bago dumating si Paeng na bagyo. Kagabi binayo talaga dito yung Mountain Province. Lakas ng hangin, lakas ng ulan.
Ngayon mga alas 8 na ng umaga, nawala na ang bagyo parts, pero meron pa kunting-kunting hangin, ulan. Breakfast muna tayo, parts. Right, bangus mga parts. Dagupan, abot ito. Table. Ito part ko yung signboard ko ng hotel. Tingnan nyo. Puro pine tree. We're just lost. That's okay. We all get lost. Just finding our way. No one knows where we're going. Only God knows where we've been. And I'm just lost. I've lost my way. So come get lost with me. Da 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 da. La da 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 da. La da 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 da. We're hopelessly hopeful with nothing to say, with our hearts on our sleeve where they're going to stay. Cause if we don't speak up then there's no other way. Ay, pasagada sila. Pasagada. Via Cervantes, Tagutin, Ilocos Sur ang daan namin. Bababa na kami kasi hindi kami makaikot sa Banawi. Maraming landslide daw mga parts. Dumaan si Paeng dito kagabi. Walang tigil yung ulan. Saka napakalakas yung hangin. Sabangan Buntok Road, papunta kami ng Cervantes. Kaya dito, grabe ang mga postcard.
Sabangan Road na yon, pag right ka, Pabanawi, pa Sagada. Kumaliwa kami sa Sabangan, Bauco Road. Tapos dito kami sa Abatan na parts, Abatan Cervantes Road to mga parts. May rice terraces pala sa baba. 20 kilometers pa ang Cervantes. Then, Cervantes to Taguden, Ilocosur na kami. Bababa na kami. Lamig mo. Hindi ko tayo lamig. Hindi na. Akala ko, Mountain Province ang Cervantes. Akala ko. Ilocosur na pala ito mga parso. Oh, pero nakabahag mga tao ko. Dito sa pala lahat. Yung sa akin. Dito sa may karton. Inom muna kami ng kape. Dito kami sa Cervantes, Taguden, Ilocosur Road, mga pars. Ang ganda ng view dito mga pars. Oh. Kaya dito kami sa tabi ng Zigzag Road, mga pars. Tinapay mo ito. Lolo yan. Hindi kita Sabi ng aso. Then, sabi ng aso. Okay. Parts. The best coffee in the world. Wow. Ano? Ayan. Baka mo, para hindi mo ano. Ma. Chuchu ni Marco. Ba talaga, Bart? Grabe. Grabe ka sarap, Bart. Kasi ito ang panangalian namin. Oh. Binili namin sa Cervantes yung tinapay. At saka nakabili ako ng bigas na pinaka-famous dito sa Ilocos, Cervantes.